Did you know, dito sa YouTube, pag nagko-comment ka ng let's support each other, sobrang laki ng chance na maraming magla-like sa comment na yon. At dahil dyan, bibisitahin nila yung channel mo at bibilis agad yung pag-angat ng subscribers mo. Little did you know, yan na pala yung simula ng pagbagsak ng channel mo. According sa bagong report, as of 2022, meron ng 51 million channels yung nag-exist dito sa YouTube. In fact, YouTube is now one of the fastest growing business sa buong mundo. Because of the YPP program, marami ng mga content creators na sumasahod ng malaki dito sa platform na to. And I think isa siya sa pinakamalaking rason kung bakit ang raming mga creators ngayon na nabibiktima sa katagang let's support each other. As good as it sounds, it will secretly harm your YouTube growth. Alam niyo ba, pag gumawa tayo ng sarili nating YouTube channel, the first important thing na kailangan natin is the right people. As a content creator, yung main goal natin is to attract like-minded viewers, depende sa niche or vibe ng channel mo. And sobrang nagigets ko yung feeling na pag baguhan ka pa, gusto mo agad bumilis yung pagdami ng subscribers mo. Kasi akala mo, pag marami ka ng subscribers, marami na rin manonood sa mga videos mo. Now, here's the hard truth, guys. Subscribers is kinda overrated nowadays. Ito yung ibig kong sabihin. When you say let's support each other, that's another term for sub to sub. Hindi ko naman nila lahat ha. Some are using it para ma-express nila yung support and friendship sa ibang creators. Pero guys, most of the time, it screams sub to sub. Trust me, yung kasisimula ko pa lang, that's one of the reason bakit na-hit ko agad yung 1,000 subscribers. Kasi mahilig din ako sa comment na yan. And I think guilty naman tayo lahat dyan. Kasi nga, as a newbie dito sa YouTube, we fall into the idea na pag marami kang subscribers, marami ka ring mga viewers. Pero ito yung plot twist, guys. Yes, umangat nga yung subscribers ko noon, pero pagdating sa watch hours, sobrang sabaw. Yung video mo na 1 week ago, 1 month ago, or worse, 3 months ago, wala man lang pag-angat sa views. Yung ang laki na nang na-invest mong time, energy, and even money, yun, walang nanood, wala man lang nagko-comment, kahit refresh ka ng refresh sa YouTube analytics mo, wala pa rin pagbabago. And doon ko na-realize na yung ginawa kong let's support each other is a trap. Meaning, I have the wrong people. At yan yung ayaw kong mangyari sa inyo. Ang sub-to-sub movement ay usong-uso pa rin ngayon. Example, yung paangat program, yung sub-to-sub FB groups, and even yung mga boosters na kailangan mong magbayad para maparami agad yung subscribers mo. Please guys, if you're doing that now, huwag mo nang ituloy yan. It's not just wasting your time, it's also harming your channel in the long run. Ito kasi yung epekto niya sa channel mo. For example, out of those 1,000 subscribers na nakuha mo, 50 lang sa kanila yung totoong nag-subscribe kasi gusto nila yung mga contents mo. Ang mangyayari dyan, every time na may bago kang upload, nag-e-expect ka na may maraming manonood sa'yo kasi nga may 1,000 subscribers ka na. Pero ang totoo niyan, hindi sila manonood sa videos mo. Kasi nga, yung habol lang nila is yung sub to sub. Since nag-subscribe ka sa kanila, magsusubscribe din sila sa iyo kahit hindi nila gusto yung mga contents mo. Kaya maraming mga vloggers ngayon na pag nag-upload sila, wala silang masyadong makukuhang views kasi they have the wrong subscribers. At nagsisignal yan kay YouTube algorithm that your videos are not worth watching. Kasi yung subscribers mo mismo ay hindi nanonood. And that will kill the distribution of your videos. Meaning, hindi na nare-recommend yung mga videos mo. Kaya tinatawag silang restraining subscribers. Because they will restrain your discoverability. So that will tell YouTube na yung mga subscribers mo nga hindi nanonood. Paano pa kaya yung ibang tao? And that's the reason bakit hindi sinasuggest at nire-recommend yung videos mo. Simply because you have the wrong people in your channel. Kaya maraming mga channels ngayon na na-hit agad yung 1,000 subscribers pero naghihikahos abutin yung 4,000 hours watch time. Because they focus more on chasing subscribers instead of focusing on how to be a good content creator. Guys, always remember this. YouTube is an all-organic platform. So it doesn't support sub to sub. And honestly, mas gugustuhin ko pa yung mga nanood ng videos ko kahit hindi sila nakasubscribe kaysa yung mga nakasubscribe sa akin pero hindi naman sila nanonood sa mga videos ko because YouTube focuses more on watch time and not subscribers. In fact, maraming mga small YouTubers ngayon ang nare-recommend sa YouTube homepage hindi sa rami ng kanilang subscribers kung hindi sa quality ng kanilang contents. So ano ba yung tamang paraan para makakuha ng subscribers? As a content creator for 4 years na, I realized that there's one big factor para mag-subscribe sila sa channel mo.
That is your value preposition. Meaning, ito yung nagpapa-attract sa mga viewers na mag-subscribe sa channel mo. For example, if you think about SM, naririnig natin yung katagang, "We got it all for you." Kaya ang raming nagsishop sa SM kasi lahat ng kailangan mo nandyan na sa kanila. And if you think about Apple iPhones, naririnig mo yung katagang, "The experience is the product." Kaya rami nang gumagamit at bumibili sa iPhone ngayon because of the feature and the functionality of the product itself. Kaya dito sa channel ko, my value proposition is grow in YouTube the smartest way possible. Kaya nag-subscribe kayo sa akin kasi gusto nyo malaman yung mga iba't ibang strategies kung paano mag-grow at kumita dito sa YouTube. So if may channel ka na ngayon, what is your value proposition? Ano yung benefit na makukuha nila if updated sila sa channel mo? If may sagot ka na sa tanong na yan, then mas malaki yung chance mo to attract more subscribers. Ito kasi yung common mistake ng mga creators ngayon. Hindi pa kasi nila alam kung ano yung value proposition nila, kaya walang gustong mag-subscribe sa channel nila. So ito yung advice ko sa mga baguhan. Instead na mag-focus ka sa sub to sub, focus more kung paano pagandahin yung mga contents mo. Kasi dyan ka mapapansin ng mga tao, and yan yung rason kung bakit magsasubscribe sila sa'yo. And if kasi simula mo pa lang sa taong ito, you have to watch this video kasi nagbibigay ako doon ng mga updated strategies kung paano mag-grow dito sa YouTube ngayong 2022. So you can watch this video after watching this. Thank you sa panonood. See you next week!